Ayan guys, nakarating na kami dito ni Seri Chan. Dito sa aming ipapakita sa inyo ngayon ay ang bulkan na nakakatakot daw. Kaya silipin natin guys kung totoo nga ba tong bulkan na nakakatakot. Nandito tayo sa We Love Balon. Andito sa tuktok ang balon na to. Dati daw guys, ang balon na to ay nasa kalsada lang. Ayan, naglakad-lakad na si Seri Chan. Ano bang nakikita mo dyan, Seri Chan? Ayan guys, ang palibot, nasa taas kami ngayon, medyo nakakahingal. Ang Balon Anito hot spring. Hot spring, mainit nga kaya ang tubig dito sa balon. Ayan, ipapakita natin. Nakikita nyo guys, meron mga tao na dinarayo din talaga ang balon na ito. Ito guys, yung balon na sinasabi nila na talagang nakakatakot. Bakit nga ba nakakatakot ang balon na ito? Dahil ang balon na to guys ay mainit siya, para kumukulo siya. Kikita nyo yung balon na yan. Tignan mo, kumukulo-kulo yung tubig dahil nga konektado siya sa parang bulkan siya guys, na kumukulo yung tubig. Ayan oh. Ayan, mainit. Mamaya guys ay hawakan natin yung tubig kung talagang mainit nga ba yung tubig na yan. Ayan na lumalapit na si Ping. Tinitingnan. Sabi nila delikado daw to kasi malulunod ka. Ayun, mainit nga ang tubig. Isa pa nga, Ping, mainit nga ang tubig. Ayan guys, mainit yung tubig. Hinawakan ko siya. Sabi nila maraming nalunod na dito ng mga bata noon. Medyo delikado kasi malalim daw ang balon na ito. Ayan, may yung paligid niya ay pero maganda daw ang na to dahil ang balon na to ay yun nga, nakakagamot din yata ito. Nakakagamot din daw ito, na dahil nga siya ay hot spring, tinatawag nila dito na hot spring. Maraming tao ang mga dumadayo dito guys. Yung iba nagpipicture taking dahil nga yung iba malayo pa yung pinanggagalingan. Dinarayo nga nila to. Ayan oh, kumukulo-kulo ang tubig kung nakikita nyo. Pero hindi naman siya talagang mainit. Sakto lang. Maraming nagpapapicture. Ayan. Matagal na ako dito pero ngayon lang ako nakapunta dito sa balon na ito. Nakita lang at tinuro sa akin ni Seri Chan. Sabi niya, "Ma, ayun yung balon oh. Puntahan nga natin." Ayun nga, umakyat kami no. Nadaanan na namin to kanina. Pero umakyat kami ni Seri Chan. Ayan, maraming dumarayo. Ayan, kadarating lang din nila at tinesting nga nila kung mainit nga ba yung tubig. Parang ako kanina, tinesting ko. Yung balon na ito ay nangunguha daw ng bata, sabi. Noon kasi maraming naliligo dito sa balon. Dahil nga malalim at konektado siya doon sa dagat, ilog, ganon. Kaya nalulunod sila. Pagdating doon sa ilalim guys, malawak na yung na yan, yung tubig na yan. Dito sa bukana lang, parang ganyan lang siya, maliit lang siya. Pero pagdating doon sa ilalim ay talaga naman dagat, parang dagat na yan sa kalawakan doon. Kaya sinabi nila na maraming namatay dyan. Wala nang nakabalik dahil sa sobrang lalim ng balon na ito. Ayan guys, tayo ay mag picture muna dito para naman meron
kami souvenir ni Seri Chan. Ang Balon Anito Hot Spring. Ayan na. Mag-picture-picture muna tayo. Maraming dumarating sa pag ganitong oras. Nagtatambay sila. Kaya magandang tambayan din. Pero may mga bantay dyan. Ayan o, si Seri Chan. Mag-picture muna kami ni Seri Chan. Para may souvenir kami dito. Parehas pa kami ng design ng damit, ng kulay. Mag-ina nga talaga kami. Shout out naman dyan sa inyong lahat. Shout out sa ating mga kaibigan dyan, kay Ate Madison 21 Vlog. Mega shout out sa iyo, ate. And of course sa kanyang partner na si Sir Edison Guitarist. Mega love shout out sa inyong dalawa. And of course, i-shout out din natin ang aking sister na nasa Kuwait, si Telma Sabalsa. Mega love shout out sa iyo, sis. And kay Lina Lutaw, shout out ng bonggang bongga sa inyo dyan. Mag-ingat kayo dyan sa Kuwait. Ayan, post muna si Ping para sa kanyang pictorial. Syempre hindi mawawala yung picture na yan. Lakad-lakad. Ayan guys, nakita nyo ang kagandahan. Kung gusto nyong pumasyal dito sa balon na ito, hanapin nyo lang sa mapa ang Balon Anito. Makikita sa bayan ng Mariveles, lalawigan ng Bataan. Kaya naman guys, tara na at pamasyal na kayo dito sa Balon Anito. Kami ay malapit nang umuwi dahil medyo hapon na. Ayan, si Seri Chan nasa likuran ni Ping. Shout out Seri Chan. Ayan, uwi na tayo Seri Chan. Huwag nang magturo-turo dyan dahil malapit na ang sunset. What we do here is go back.
Mega love shoutout sa aking mga K-Berks members na sina Beijing Vlog, Elsie Tulay, Maricardo Romal, Marriages Channel, Sheila Suwan Vlog, Sweetie Pie, Tars of Vancouver Vlog, Prince Vegetason, Evelyn Rabia, Kizzy Wise, Marie's Cooking Style, Siri Chan, Andy Couple Vlog, Ichang 2OFW Live, Glenn Ortega, Always Mabel Canada, Kusina ni Patoyo, and Hensa Vlog. And of course, thank you talaga sa ating mga super chatters na napakabait at napaka-supportive. Salamat sa pag-share ng inyong mga blessings. Maraming salamat. Ayan, God bless and thank you for watching guys. Thank you so much.